Hello guys! Hello Pilipinas! Magandang umaga. Umaga na po na yun. Early morning po ng unang araw ng buwan ng Setyembre 2024. At magugulat kayo, hindi na po ito tropical weather analysis, kundi initial update sa panibagong LPA na maya-maya lamang o mamayang gabi baka maging ganap na po siyang bagyo. At bibigyan po ito locally ng pag-asa ng pangalan as Enteng. Ito na po ang pinaka-late na letter E na bagyo na nag-form since 1963 na unang gumamit ang pag-asa ng local names. Simply because patungo tayo sa La Nina, galing sa El Nino, at lahat ng mga formation ng bagyo ay nasa labas ng Philippine Air Responsibility at nagkataon lang na mo ito na yung September. Kaya konti pa lang po ang development but kahit na konti yan, kung tumama ng Pilipinas ay bad news po yan. So, i-pray natin na hindi po ito makaka-affect po sa ating kapuluan. But, itong si 92W, okay, bibigyan po ito ng local name as Enteng. Yan po ang magiging local name. Yung mga nagtatanong sa international name, ito po ay bibigyan ng international name as Yagi. Okay, Y-A-G-I. So, ito po yung latest natin na yung early morning ng Sunday. Tagalog version po ito, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga best educational institution dito po sa Naga City at sa buong Bicol, established since 1947. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Punta na natin ang pinaka-latest GWAPSAT. Ginawa natin ito kaninang gabi o kahapon ng gabi. A few hours back. At ayan na po yung si LPA 92W aktibo. More than 65%. High chance magiging ganap na bagyo in the next 24 hours. At yung habagat, nakaka-affect pa rin dito sa may Palawan. Although magsimula naman po itong lumakas kapag nasa line of sight na ito dito po sa bagyong o soon to be bagyong Enteng. Pagdating po niyan dito, hilahin na po dyan ang habagat, lalo po yung lalakas. So, mga kababayan natin sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon, Metro Manila, yung Calabarzon, okay, Mimaropa, Sulu Archipelago, Western Visayas, Western parts ng Negros Island Region, Western Mindanao. Maganda po sa mga thunderstorms at mga malalakas na ulan na naman dahil po sa paghila nitong soon-to-being Enteng sa habagat. Dito naman po sa may Ilocos region, mga sometime September 6 to 8, dyan po pupunta ang habagat. So mag-ingat din po kayo, maghanda. Meron po pa kayong mga ilang araw, 5 to 6 days to go bago ma-affectuhan kayo ng habagat. At may mga thunderstorms na rin na pwedeng maganap. So, ang trough po nito, yung circulation o outer rain bands nitong si LPA 92W nakaka-affect na po sa Visayas, lalo po sa may Samar, Leyte area. At ganun po sa silangan bahagi po ng Kabikulan, ang Catanduanes, Eastern Albay, Sorsogon, at Partido District sa Camarines Sur. So, later on today, buong Bicol, apektado na po ng mga ulan, pabugso-bugso hanggang malawakan at malalakas. At pwede umabot po ng more than 200 millimeters pagdating po ng Lunes. Kasi bukas pa lang magsisimula. So, bukas ang kasagsagan nitong mga pag-ulan dala nitong LPA. At ang forecast baka maging bagyo pagdating niya sa tapat ng Kabikulan o paglampas niya maging isang tropical depression. Okay, ito naman po si Sunshine ay nilabas na po ang final update nito. Inalis na natin sa page natin kasi dissipating na po siya. Decaying. Malulusaw na po siya sunod na 24 oras. So ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kitang-kita po ninyo pag rapid intensification po nitong sirkulasyon ni LPA 92W. Kaninang hapon wala pang ulap at biglang
naglabasan o parang nagblossom ang mga thunderstorm nito at magbibigay po ng ulan dito sa Bicol at Visayas sa susunod na 2 araw. Okay, kaya sa zoom in satellite animation, makikita niyo umpisa tanghali kahapon hanggang sa mga oras na ito, 1:00 na po ng umaga, September 1. Ayan po, nakita po niyo yung pagkapal ng kaulapan nitong si soon to be Tropical Depression Enteng. Okay? So, malalakas na ulan po yan na posibleng magbaha sa mga low-lying areas at landslide prone areas. May good news naman po itong mga dalang ulan na ito dahil yung mga groundwater, yung mga aquifers na mga bulubundukin po sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon at sa buong Kabikulan, pati na sa Visayas na apektado ng El Nino ay mapupuno po dahil sa malalakas na ulan. So, magkakaroon po ng maraming groundwater na po ang ating mga reservoir sa mga water districts. So, kailangan po itong mga ulan na ito. Okay? At sa ating forecast track, kaninang 2:00, ito po yung kanina, sa mga oras na ito, nandito na po siya, itong LPA. Mabilis na kumikilos po yan, northwest at 23 to 28 kph. And then dito po siya magiging ganap na bagyo. At sa closest approach yun sa Kabikulan, yan pong bibigay po ng grabing ulan sa area na yan. And then pag dating ng September 2 onwards, September 3 and 4, magiging tropical storm. Pagdating niya dito sa may tapat ng Batanes, magiging typhoon. Yan po ang pinapakita ng mga computer models. So, dito ang crucial point dito between September 3 to 6 dahil po yung habagat ay nasa line of sight na hihilahin niya. At ito po yung ensemble ng European model mula sa easterlywave.com. Nakikita niyo yung ensemble ni Sanshan. Ito rin po si Hone, isang hurricane na galing sa Central Pacific or tropical storm na tatawid po ng international dateline. Malayong-malayo po yan. At ito yung area of concern natin, si soon to be Enteng o Yagi. Kasi ito po yung ensemble track niya at kung tingnan yung cone of uncertainty, halos delikado po ang Northern Luzon at Taiwan. Okay? Kasi pagdaan niya dyan, siyempre yung circulation niya, pati yung habagat, ang bibigay po ng malalakas na ulan. So, antabayan natin yan. Kung ano magiging developments po. In black, yan po ang tropical depression, LPA to tropical depression. Ang blue, malakas na tropical depression to tropical storm. Ang orange ay severe tropical storm to typhoon. While yung pink or violet, yan po ang typhoon category 2 or super typhoon. Super typhoon pa lang yung maroon. So, major typhoon po yan. At sa ating heat content, ito po ang oceanic heat content mula sa NOAA. Latest po ito as of August 31, kahapon. At kitang-kita po ninyo gaano kainit po ang karagatan. Nasa roughly more than 150 kilojoules per centimeter squared ang init po. Okay? Yung tinatawag nating tropical cyclone heat potential. Kasi pag dumaan dyan mga tropical cyclone, nagkakaroon po dahil ng rapid intensification. So, dito po siya dadaan pa ganyan. And then, kaganyan po siya. So, hopefully, sana hindi siya lumakas masyado pag malapit sa atin. But, titingnan natin ang situation. At pinapakita rin dito ang wind shear, yung upper level winds ay dumidecrease din o bumabawas. So, ibig sabihin po, may chance po na lumakas itong LPA na ito. At sa ating rain forecast, 24-hour rain forecast, simula na yung buong araw po ng linggo, nakikita po ninyo, ang Kabikulan po ay magkakaroon ng ulan ng 20 up to 100 millimeters, lalo po sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, Eastern Camarines Sur, okay, sa may partido po yan. So, 50 to 100 millimeters. Samantala, ang Northern Samar is 100 to 200 millimeters. So, yan po. Ibang bagay po ng Bicol like Masbate, Ticao, Burias, 50 to 100 millimeters. Itong area po ng Leyte, 30 to 50 or more than 50 millimeters. Dito naman po sa may kanluran bagay po ng Visayas, ito po yung dala ng habagat.
At kung igalaw natin ito sa Lunes, linggo ng Lunes hanggang linggo ng hapon, ay nakikita po ninyo yung more than 100 up to 200 millimeters ay apektado na po ang Partido District ng Camarines Sur. Kasama rin po ang ibang areas po ng Naga City, area po ng Rinconada. Okay? Diyan po yan sa may Southern Camarines Sur, Iriga City, kasama Nabua, Bato, Baaw, ano pa yung may Buhi. So, yan po ang mga apektado ng more than 100 millimeters na ulan, pati ang Catanduanes. So, buong Bicol, 50 to 100, except po itong nasa violet. Lampas po yan ng 100 millimeters. So, delikado po sa mga low-lying areas. So, most likely, baka sa Lunes, walang pasok po yan sa mga estudyante. Okay? So, i-move natin ito. Sandali lang. Move natin ito. Yan. 12 midnight ng Monday hanggang 12 midnight of Tuesday. Talaga maulan pa rin Kabikulan. 50 to 100 millimeters. More than 100 millimeters pa rin sa may Eastern Albay at Southern Catanduanes, Lagonoy Gulf. At pagdating po ng early, anong oras ito? 9 a.m. o 10 a.m. ng Monday hanggang 9 a.m. of Tuesday, magsimula na po hina ang ulan dito sa Kabikulan. So that will be likely Tuesday morning po yan. Or Monday evening. So depende po yan kung gaano kabilis itong si LPA or soon to be TD Enteng. So ayan po, ang habagat nagsimula na pong lumakas sa may Occidental Mindoro, northernmost part of Palawan, yung Calamayan Group, Western Panay at Coron at Cuyo Island. Okay? Coron dito rin sa may northern, kasi may Calamayan po yan. Pagdating po ng 12 a.m. 1 a.m. of Tuesday, buong araw po ng Tuesday, ayan na po yung habagat sa may kanluran bahagi po ng gitnang Luzon, kasama po ang Metro Manila, Occidental Mindoro, and then pagdating natin ng Wednesday, ang 24-hour rain ay lalampas po ng 100 millimeters dito po sa may Bataan, Cavite, Batangas, okay, Metro Manila, 50 to 100 millimeters. Itong parte po ng Occidental Mindoro, 100 millimeters. But itong pulang ito ay still kang 50 to 100 millimeters. Western sections rin ng Kabikulan, mostly cause ng habagat. And then by Thursday, nandyan pa rin yung habagat sa mga areas binanggit natin. Pagdating ng Friday, ay maulan pa rin dito sa may area po ng Occidental Mindoro at Calamayan Group. Kasama po ang western sections po ng Central Luzon. But pagdating ng Sabado, ito po ay aakyat sa may area po ng Ilocos Region. So, Sabado hanggang Sunday, ito naman po ng area po ng Ilocos Region. Mula sa Ilocos Norte, down dito sa may Pangasinan, magkakaroon po ng rainfall of up to 50 millimeters. Okay? So, usually conservative sometimes ang mga forecast. Kung 50 millimeters, minsan mas malakas. So, mag-ingat po tayong lahat. Mga areas na apektado ng habagat, simula September 4 onwards, samantala dito sa Kabikulan, na yung araw po ito ng September 1, na yung araw ng September 1 hanggang September 3 o Tuesday, may feel nating apektado mga ulan. Apektado tayo ng ulan nitong sirkulasyon ng bagyong o soon to be bagyong Enteng. At sa ating wave forecast, so na yung araw na ito, lalakas o tataas ang alon hanggang Lunes up to 3 meters. Dito po sa may northeast ng Kabikulan, 2 to 3 meters at mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat at medium-sized vessels dito sa may east rin ng Pilipinas dahil po sa si Enteng po yan.
Dito naman po sa may area po ng West Philippine Sea, lalakas ng habagat, pwedeng umabot rin ng 2 meters. Dito rin po sa may inland waters, up to 1 meters naman po ang alon. So that will be on Monday. Sa Tuesday, mag-i-increase po yung alon sa may West Philippine Sea. At sa Miyerkules hanggang Huwebes, yan po, pwedeng umabot po ito ng up to 3 meters ang wave heights dito po sa West Philippine Sea, west of Palawan, dahil po sa bagat hanggang sa Kalayaan Island Group. At mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat, lalo po mga fishermen. So mag-ingat po tayong lahat na yung week, dahil po medyo maalon ang karagatan dahil kay soon to be Enteng at sa paghila niya sa habagat. So yan muna po ang pinaka-latest sa atin panahon. At pabalik ulit tayo baka later today, late this afternoon or evening. I-issue ulit tayo ng latest update kay LPA 92W. Kapag nag-intensify, magiging tropical depression Enteng na po ito. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. At God bless po sa inyo lahat.